Mabuhay! Kamusta kayo? Malamang ay updated kayo sa balita tungkol sa pertussis. Extra ingat, lalo na sa mga hotspot na cities ngayon na merong outbreak tulad ng Quezon City, Iloilo at Cavite. Naiintindihan ko kayo minsan nakaka-overwhelm ang dami ng impormasyon tungkol dito. Pero sa tutuusin ay simple lamang kaya wag matakot, tara alamin natin kung paano ito maiiwasan. Dahil ang pangako ko ay gawing madali para sa inyo, para inyong maalala ang mga tips na ito, isipin nyo lamang ang inyong lumang VHS. Oo, tama. Yun nga. Una, ang letrang V para sa bakuna o vaccines. H para sa hand washing or paghuhugas ng kamay. At S para sa social distancing o 'di ba ang dali lang. Sa letrang V o para sa vaccines. Kaunting background lang. Meron kasing panahon na totally nawala na ang sakit na ito. Kaya pag ganito na bumabalik na naman ang mga kaso, isa lang ang ibig sabihin yan. Bumaba ang rate ng pagbabakuna. Kaya para sa mga mommies dyan, ito talaga ang number one na solusyon. At good news, ito naman ay libre. Pumunta lang kayo sa health center. Kasama ito sa binibigay na pentavalent vaccine sa mga 6 weeks na sanggol. At dapat ay makumpleto ninyo ang 3 doses bago mag 1 year old si baby. At para kumpleto ang proteksyon, kailangan din natin ng booster o dagdag na bakuna o tandaan ninyo to, 12 to 18 months, 4 to 6 years old, at 9 to 18 years old. Kung hindi ka sigurado kung nabigyan ang inyong anak, pumunta lamang sa health center o magpakonsulta sa inyong pediatrician. Para naman sa mga mommies na ngayon ay buntis, maaari din po kayong bakunahan sa third trimester para maipasa ninyo ang antibodies kay baby paglabas nito. Lahat ng inyong tanong tungkol sa bakuna ay masasagot ng inyong healthcare provider kaya pumunta lamang sa malapit na hospital or health center. Next sa VHS ay ang hand washing o paghuhugas ng kamay. Ang pertussis ay isang bacterial infection na may mataas na attack rate. Ibig sabihin, ito ay madaling makahawa. At tulad ng lahat ng mga nakakahawang sakit, ang simpleng solusyon ay paghuhugas ng kamay. Lalo na pag alam ninyo na kayo ay may mga kasama sa bahay na mga high risk. Sila ang mga sanggol ng wala pang bakuna o less than 6 weeks old at mga preterm babies, mga pasyente o matatanda na may hina ang resistensya. Ugaliing maghugas ng kamay lalo pag galing sa mataong lugar. At alam nyo ba ang sekreto para sa mabisang paghuhugas? Kumanta ka lang ng happy birthday para siguradong 20 seconds yan. Ang huli sa VHS ay ang S na para sa social distancing. O huwag kayong magalit, hindi naman po required. Pero kung kaya ninyo ay malaking tulong ito para sa inyo at inyong pamilya. Dahil madalas tayong nasa labas, sa palengke, sa mall o sa public transport, mas madaling kumalat ang sakit na to. Kaya kailangan talaga natin maging extra careful lalo na kung kayo ay may mga kasama na high risk sa bahay. Uulitin ko, sino ang mga high risk? Sila ang mga sanggol na wala pang bakuna o less than 6 weeks old at mga preterm babies, mga pasyente o matatanda na mahihina ang resistensya. Dahil ang bakterya na ito ay madalas mailipat sa iyo dahil sa pag-ubo, pagbahing, pagsasalita o pagbuga sa hangin, kaya iwas-iwas muna ng kaunti sa paglabas at huwag niyo na rin isama ang inyong baby. Pero kung talagang emergency o meron kayong importanteng lakad at kailangan lumabas, ugaliing magdala ng alcohol at magsuot ng face mask, gayon din ang hand washing na sinabi ko kanina. Aside sa VHS, syempre basic na prevention ay ang overall healthy lifestyle. Huwag magpuyat, kumain ng tama, mag-ehersisyo at proper stress management para hindi bumaba ang inyong resistensya. Kung sa hindi man natin pala rin kayo ay nahawa,
Paano mo ba malalaman kung ito ay pertussis na? Sa simula, ito ay tuyong ubo lang, dry cough lang siya. And then, meron siyang kaunting sipon, pamumula at pagluluha ng mata, pati na rin low-grade fever or lagnat. Pag ito ay napabayaan, sunod na ang whooping cough. Kaya ito whooping kasi ito ay may sunod-sunod na ubo na susundan ng pagsusuka. Pag nakikita ninyo na ang sintomas ng inyong anak ay lalong lumalala, pumunta na sa inyong pediatrician at magpakonsulta na. Ang treatment na ginagawa para dito ay antibiotics. Sana nakatulong ang mga simpleng tips na ito. Kung gusto nyo pang malaman ang iba pang mga impormasyon, huwag mag-atubiling magtanong. Tara, alamin natin ang mga bagay na importante para sa ating kalusugan. Hanggang sa muli, reminding you to stay healthy, stay safe, and huwag mag-panic. Just stay informed. Bye-bye!